Anong sakit nyo? Sa liig. Leg. Ilang buwan na yung masakit ng leg nyo? 1 taon nang mahigit to. Yung hindi pa kayo pumapasok dito sa Pampanga, taga saan kayo? Taga Binuangan, Bando, Bulacan. Ubando, Bulacan. Masakit yung may bumabara sa lalamunan nyo. Pinatingin nyo na sa doktor, wala makita. Wala makita. Bali, 4 na doktor na. Tapos, ilang mong gagamot ang tumingin sa inyo? Ilan na ba yung bit? Marami na. Marami na. Sige, sabihin na natin, marami. Siguro, ako na yung siguro huli. Kung gano'ng kadami. Ano, parang namamagay yung lalamunan ko. Tapos, yung hindi kayo nakakatulog, Balisa ako. balisa kayo. Para nga kayo nag-ano, tingnan yung mga mata nyo, para kayo nga aswang. Sige, relax lang, Nay, ha? Tingin kayo, Nay. Susubukan lang natin, ha? Titingnan ko magagawa ko. Sana pagbigyan tayo ng Pong Jesus Nazareno, ha? Manalig lang kayo. Tatry ko lang, ha? Naka-play. Aray. Sige. Aray ko! Ano? Aray ko! No. Aray ko! No. Aray! Aray! Unang aray, baitan pa lang ginawa ko aray sa'yo. ko! Parang awa mo na! No. Ano? Aray ko! Aray, masakit! Aray! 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 Aray ko! Anong ginagawa mo sa loob ng katawan Aray niya, ko! Armenia? Aray Ah. ko! Aray! Anong ginagawa mo sa loob ng katawan niya? Kilala mo ba si Jesus? Aray! Kilala mo ba si Jesus? Aray po! Kilala mo? Aray ko po! Kilala mo? Sige, kung kilala mo si Jesus, may takot ka sa kanya. Opo, mayroon. Babae ka lalaki. Babae ka lalaki. Babae ako! Babae ako! Babae ako! Bata ka matanda. Matanda na ako! Matanda ka na. Buhay ka bang tao? O patay? Tao ka ba o hindi? Tao ako! Tao! Buhay na tao? Buhay! Aray! Sige. Buhay ako! Buhay ako! Bakit ka nasa loob ng katawan niya? Aray ko! May galit ka ba rito? Aray ko! Aray ko! Sagutin mo ako na mayo. May galit ako sa kanya! Sige. Manahimik ka. Ay, maingay. May galit ako sa kanya! Sige, may galit ka sa kanya. Pangalawang baitang ang gagamitin ko sa'yo. Aray ko! Pangalawang antas ng kapangyarihan ng Panginoon Kristo. Aray! Amen. Aray ko! Sumailalim ka sa kapangyarihan ng aking Ama na si Kristo. Amen. Sa pangalan ni Jesus. Aray ko! Aray ko! No. Aray! Parang awa mo na! Parang awa mo na! Hindi ka nga marunong maaway. Aray ko! Nahihirapan ako! Talaga pahirapan kita yan. Kahit gusto Aray mo, ko, lumpuhin pa kita dyan sa loob ng parang katawan niya. awa mo na! Kilala mo si Herminia. Oo, kilala ko siya! Aray ko, kilala ko siya! May galit ka sa kanya. Kilala ko! Aray! May galit ako sa kanya! Naiinggit ka ba o nagagalit? Oo, nagagalit ako sa kanya! O, sige, mayos ka. Hindi kita sasaktan. Hindi ko tungkulin na saktan kita. Pero kailangan ko lang gawin yung para Okay. makahabol kita. Aray. Ikaw ba yung magkukulam mo? Pinapatrabaho mo to? Hindi ako magkukulang. Pinatatrabaho ko lang. Ano yung magkukulam mo? Babae, lalaki? Babae. Magkano binayad mo? Wala naman akong binayad. Kano may nagdarasal? Aray ko! Kano may nagdarasal? Aray ko! Ano mo? Hindi ko si kamag-ana. Tumanggap siya na walang bayad? Walang bayad. Ano sinabi mo? Kalasin mo muna yung galit mo sa kanya. Yung sobrang galit mo. Aray Ano ba ko. kinagagalit mo sa tao nito? Ano ba kinagagalit mo? Ano kinakagalit mo? Nagagalit ako sa kanya sa... Bakit? Kasi sinasagot niya ako. Aray! Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo, tinatawag kita sa espiritual ng Panginoon Kristo, ang taong nananakit sa loob ng katawan ng tao ito. Hinahayaan kitang pumasok sa loob ng katawan niya. Amen. Aray ko po! Aray ko, mamamatay ako. Mamamatay ka talaga niya. Mamamatay ako. Mainit ba masakit? Masakit! Oo. Masakit masyado. Saan Hindi ko na kaya. saan sakit? Okay, masakit. Sige, kalasin mo yung galit. Kalasin mo. Kalasin mo yung galit. Tanggalin mo lahat, pati sa lalamunan niya. Tatawagin ko yung magdarasal mo. Babae yung magdarasal mo o lalaki? Babae. Kalas mo na. Kakalasin ko na. O, kalas. Gamitin mo yung kamay mo. Kakalasin ko na. Kalas. Kakalasin ko na. Kalas. Kakalasin ko na. Hindi ko na po talaga kaya. Kakalasin ko na. Hindi ko na kaya. Kakalasin ko na. Aray ko. Aray ko. Kakalasin ko na. Kakalasin Wala ko na na. talaga yan. Sige na. Aray ko.
Kakalasing ko na, hirap na hirap na. Magnetiko, inuutosan kita lumabas ka muna. Aray ko. Selyohan mo ang buong bahay at selyohan mo ang katawan nito upang walang makapasok. Papasukin mo na siya na maayos para makausap natin ng malululhati kung nananakit sa loob ng katawan ng taong ito. Yung totoo, Ayoko na. babae, lalaki mong yung nagpapadasal sa'yo. Babae. Ay, babae, wala kang binayan. Wala akong binayad. Kaibigan mo siya, hindi. Kaibigan. Kalapit Kaibigan lugar siya mo ng siya. manugang ko. Kaibigan siya ng manugang ko. O, sige, manahimik ka. Oo. Kakausapin ko muna yung mangkukulo yung nagdarasal sa'yo. Pag nakausap ko na siya, antay mo. Hindi pa tayo tapos. Naintindihan mo? Opo. Hindi pa tayo tapos. Opo. Huwag kang maingay yan. Huwag ka iskandalosa, ha? Opo. Babanatan kita dyan pag tigas ang ulo mo. Opo. Sige. Hindi nahihirapan na po ako. Alam mo kung bakit ka nahihirapan? Dahil sa kasalanan nyo, ang ginagawa sa kapwa nyo. Naintindihan mo? Tumahimik ka. Opo. Tatawagin ko mismo yung nagdarasal. Opo. Tumabi ka. Sa pangalan ng Ama. Bago mo ko pala tawagin, nasaan ka nitong araw nito? Saan? Anong ginagawa mo sa araw nito? Wala akong ginagawa. Sino kasama mo? Sino kasama mo dyan sa loob ng ano mo? Kung nasaan ka ba? Sa bahay lang. Sino kasama mo sa bahay? Wala ako lang. Mag-isa ka lang? Oo. Anong ginagawa mo sa loob ng bahay? Nanonood, naglilinis, etc. Nagluluto, ano? Nagagawa ako sa bahay namin. Anong ginagawa mo sa bahay nyo? Na, Anong ginagawa mo ngayon? linis ko na ako. Naglilinis ka lang. Oo. Nasaan yung mga nasa loob ng bahay mo? May asawa ka na ba? Wala pa akong asawa. Sige. Wala kang asawa, ha? Ito, may asawa. Manahimik ka. Saglit lang. Tatawagin ko muna yung nagdarasal. Siguraduhin mo, pipilipitin din kita pag nagkamali ka. Sa pangalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo. Amen. Kasintabi po, Panginoong Hesus amang Nazareno, tinatawag ko si Angelito upang kunin ang nagdarasal. Kung nasa man siya naroroon na lugar, inuutusan kita bilang instrumento ng aking Ama. Kasi Angelito, kunin at bitbitin dito at dalhin sa araw na ito ang taong nagdarasal sa kanya kung anong klaseng dasal para yun. Saan? Sa pangalan ni Jesus, pinatawag kita bilang instrumento ng Panginoon Kristo. Kung nasaan ka man naroroon ngayon, inuutusan kita bilang instrumento ng Panginoon Kristo. Galing ka sa kapangyarihan ng aking Ama na sa langit, na ikaw, kung nasaan ka man lupalop, inuutusan kita na pumasok ka sa loob ng katawan ng taong ito upang tanggalin mo ang lahat ng nararamdaman niyang sakit. Mismo yung nagdarasal sa taong ito. Amen. Sa pangalan ni Kristo. Aray! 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 Sige. Ikaw ba yung nagdarasal? Oo, ako nagdarasal sa kanya. Kalas. Ako. Oo. Kalasin mo yung dasal. Kakalasin ko yung dasal sa kanya. Tanggalin mo. Tatanggalin ko. Gamitin mo yung kamay mo. Tatanggalin ko. Sige, lahat. Tatanggalin ko yung dasal sa kanya. Tatanggalin ko. Sige, lahat. Tatanggalin ko yung dasal sa kanya. Tatanggalin Babae ka, ko. lalaki? Babae talaga ako. Sige, babae ka. Tatanggalin ko. Nasasaktan ako. Sasaktan kita. Oo, parang Ilang taon ka na nagdarasal? Matagal na rin ako nagdadasal. Matagal ka na nagdarasal. Oo. Ito lang ba una mong dinadasalan o marami ng iba? Marami na. Sige. Ilang taon ka na, Marami nanay? na ako. Siguro Nasa no? ako. Ilang taon ka na magdarasal? Porte! Porte ako, porte! Sige, 40 years old. Sige, kala. 40 years old. Alisin Tapos ko ito, na. 53 years old lang. Hindi na ako di na ako magdadasal sa kanya. Sige, anong klaseng dasal ang ginamit mo? Kalasin mo. Kalasin mo. Anong klaseng dasal? Panginoong Maria. Manahimik ka. Para Para sa inyong dasal. Pang ano nga yung dasal? Dasal ng yung... Para pang ano yung dasal doon sa lalamunan niya. Pag nagkamali ka ng salita, huwag mo akong lulukuhin. Tanda mo, lulubugan kita ng isang sibat. Hindi kita lulukuhin. Sige, ano? Dasal ito para sa kanya, para... Ano nga? Bumara yung lalamunan niya. Anong ginamit mo pagdarasal sa kanya? Dasal. Pangalan, picture, etc., etc., ano? Pangalan lang niya. Sige, may binayad sa'yo, wala? Wala nga akong binaya. Wala nga bayad. Aray! Walang Huwag bayad. kang sumagot dyan. Pipitikin kita, hindi ka ang kinakausap ko. Kinakausap ko yung nagdarasal, ha? Pag sumabat ka pa, pupitikin kita. Maniwala ka sa akin. Tanggalin mo, mandarasal. Oo, tatanggalin ko. Gamitin mo yung kamay mo. Tatanggalin ko na. Hindi ko na ulitin. Huwag ka na huwag ka na magsasabat-sabat dyan. Hindi pa kita kinakausap. Mamaya, sisipatin kita ulit. Nasaan ka ngayon itong araw nagdarasal? Nasa amin din. Sino kasama mo?
Wala akong kasama, wala akong kasama. Wala. 40 years old ka na, may anak ka ba? Wala. Oo. Wala akong mga anak, wala. 40 years old. Oo, 40. 40 agay! Aray! Pipilipitin kita. Ilang taon ka na talaga? 40 na ako, 40. May asawa ka, wala? Wala akong asawa, aray! Sige. Ano nabubuhay? Ano trabaho mo? Paano ka nabubuhay? Aray! Naghahanap buhay ako. Anong trabaho mo? Ayaw mo tayo salita. Aray! Oo, naghahanap buhay ako. Ano trabaho mo? Pero tinda lang ako ng mga kakanin. Sige, tanggal. Aray ko. Ubusin mo. Ah, Kailan gagaling yan? Kagaling na mismo ngayon. Sige. Nasaan ka itong araw nito? Nasa amin nga. Anong ginagawa mo? Nagdadasal. Nagdarasal? Oo. Anong pinagdarasal mo? Yung sa kanya para yung lalamunan niya. Tanggalin mo ngayon. Oo, tatanggalin ko. Nasa loob ka ng bahay. Oo, nasa loob ako ng Sige. bahay. Ano yung bahay nyo? Bato, kubo, kahoy. Kubo lang. Aray, lang. kubo lang bahay Sige. namin. Ilan ang pulgada ang layo mo sa bahay nila? Kilala mo ba itong tao? Aray, ang bahay! Yung nangyayay! Kilala mo ba ito? Oo, kilala ko! Sige, kala. Sir Minya! Aray! Sige, kala. Aray, Sir Minya! Kalas! Tanggalin mo yung dasal. Tatanggalin ko na yung dasal. Tatanggalin ko na. Sinabi ni Magnifico rito ay pampabaliw daw to. Mm. Para hindi siya makatulog ng gusto, unti-unti niyo sinisira ang utak. So sobrang galit ang ginagawa niyo sa tao. Bakit galit na galit kayo sa kapwa niyo? Ano bang pinagagalit mo rito? Ikaw, may ka sumagot kanina. Pumasok ka Aray, dyan. oo! Ano ba? Nakagalit ako sa kanya. Bakit Aray, po? sinasagot niya talaga ako. Ah, Aray! ano mo ba talaga to? Aray ko, parang awa mo na. Aray, hindi ko na kaya. Hindi ko na kaya. Maawa ka. Tanggalin mo. Oo, Tanggalin mo, tatanggalin yung magdarasal. Unahin mo na kita. Tatanggalin ko. Sobrang lakas ng reaction sa kanila. Kaya. Tanggal! Tanggalin ko na. Mm. Kailan to gagaling? Ikaw magdarasal. Ngayon pagagalingin ko na siya. Siguraduhin mo makakatulog na to ha. Oo, sige. Siguraduhin mo wala nang babara sa lalamunan niya ha. Oo, pati yung pamamaos niya, alisin ko kasama-sama na lahat yan. Sige, kalasin mo. Oo, wala na. Tapusin mo. Eh, tapusin ko na. Nahihirapan na rin ako. Ay, Ay, hirapan kita sa loob ng katawan niya. oo. Hirapan ako. Hindi ko na kaya. Hindi ko na kaya. Aray! Aray! Sige. Aray! Sige. Aray! Sige. Aray! Sige. Aray! Sige. Aray! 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 Ano, Oh! sige, Aray! sige. Aray! Kalasin mo, Oo, kakalasin ko na. Bilisan mo, bilisan mo, Kakalasin mo. Sige. Oo. Hindi Kakalasin mo ko na. pinalas yan. Kakalasin kita. Oo, di na siya hikain, di na siya mamamaos. Hindi na lahat, tatanggalin ko na lahat. Okay. Aray! Sorry ako. Aray! Aray! Minsan gusto kong tumawa sa inyo, alam mo, bakit? Ang galing-galing niyo magdasal, ang galing-galing niyo naman mahuli. Aray! Hmm? Aray! Aray! Sige, Aray! kalas. Oo. Gano'ng kadami yan? Pagdarasal, matagal mo na ba ito dinadasalan? Oo, matagal na yan. Sige, kalas. Aray, takalasin ko na. Bilisan mo. Oo. Takalasin ko na. Ibaba mo yung isa niyang pa. Sige, Ah, kalas na kalas. Alas. Alas na. GPS signal lost. Alas na. Alas na. Kalas. Oo. Oo. Takalasin ko na. Talaga hindi. Nagsalita na to si Magnetic ko sa akin. Oh. Maganda pagka-translate niya sa utak ko. Um, Ang sabi niya rito, sa sobrang galit mo daw, huwag kang makikinig mo na ikaw nagdarasal ha. Titingnan ko pa kung ikaw mismo nagdarasal o mismo na inuutosan mo lang to. Maniwala ka sa akin pag nagkamali ka. Titingnan ko kung nagsisinungaling kayong dalawa. Basta may galit ang puso, sa impyerno pa rin yan. Nalalaman namin yan kung nagsisinungaling kayo. Aray. Oh, tingnan mo. Aray. Aray. Aray ko. Oo. Aray. Ano, mainit, di ba? Masakit talaga. Masakit. Sige, oh. Masakit. Sige. Aray. Kalas ng kalas. So, dulan ang galit mo sa tao ito. Oo, sa dulan talaga. Oo. Kalas ng kalas! Oo, kinakalas ko na nga eh. Hindi na ito mauulit. Inulit man ito. Oo. Pati yung pamamaos niya kasama yan lahat. Malas na. Ano mo to? Kalas! Malas na. Marami.
magdarasal ito. Relax ko na. Nakasalpiak yan sa kanya. Gano'n pa kadami yan? Unti na lang. Kailan yan gagaling? Ngayon isip ko, gagalingin ko na siya. Ang aking ama pa rin ang magpapagaling dyan. Pinapakalas lang niya yung mga minasal mong galit. Lahat. Nakalas ko na. Gusto kitang hikayatin mabuhay na may dangal. At may talagang may prinsipyo. Unang-una may takot sa Diyos. Bakit hindi kayo mabuhay at makontento sa binibigay ng aking ama? Ang sabi nga nila, napapanood ko to ha sa YouTube ha. Huwag mong kainggitan ng iyong kapwa, bagkus ikaw'y matuwa at magalak. Pangalawa, kung sila ay binigyan ng Panginoon ng ganun, maayos na buhay, babawiin din to ng Diyos kung sila ay hindi na nagdarasal. At kung sila ay umaasenso at hindi na nila kinalimutan na nila ang Panginoon, yun sila nagsabi niyan ha. Lahat ng inari-arian mo ay babalik din to sa anak mo. Dahil bakit ka mo? Dahil sinamba mo na ang pera. Masaya ka, marami kang pera ngayon. Mabibili mong lahat. Pero ang tanong, ang espiritu mo ba at spiritual mo ay sukdulang bato ng kabait o napupuspusan ng aking ama kung kinakalimutan mo na siya at hindi mo na siya mapinupuntahan sa kanyang tahanan kay anuman relihiyon ng isang tao? Hindi. Mas masarap na tumatawag sa Panginoon, meron man o wala. Ang kayamanan ay palamuti lang yan. May hangganan din. Pero ang pag-ibig ng Diyos ay walang hangganan. Kahit anong trabaho mo, kahit anong pagdarasal mo, kakainin mo pa rin at iluluwa mo pa rin at lalabas pa rin to sa iyo dumihan. Isipin mo ang mga ibon. Nakakakain sila at namumuhay sila na maayos. Binibigyan sila ng Diyos. Kailangan natin ng pera at salapi. Kaya hindi ito dapat masyadong minamutawi sa ating bibig. Mas maganda yung puspusan ng spiritual ng Panginoon Kristo at puspusan tayo na nanalangin sa Kanya. Kahit maraming tayong pera, kung marami naman tayong sakit, wala rin kwenta. Isipin mo ang mga mahihirap. Mas kilala pa nila ang Panginoon at hindi sila nagkakasakit. Kung saan-saan sila natutulog, tumada ng mga sakuna, disgrasya, panganib, nakakayanan nila dahil inaalalayan sila ng Panginoon. Dahil alam ng Panginoon na marunong silang tumawag. Kaysa sa mga taong inggit ka ng inggit, chismis ka ng chismis, may naitutulong ba kayo sa aking Ama? Niluluklok nyo lang ang kasamaan ng inyong mga ugali at ibinibenta nyo ang inyong sarili sa demonyo at ibinibenta nyo rin ang inyong sarili ng inyong mga anak at mga apo. Tinuturuan mo siya maging masama kung anong lumalabas sa iyong bibig. Kung ano naman pumapasok na masama sa iyong isip ay nilalabas mo sa iyong bibig at ikinakain mo rin ang mga sinasabi mo sa iyong bibig at ipinapakain mo rin to sa iyong pamilya. Naiintindihan mo ako, Inggitera? Opo. Naawa ko sa inyo bakit kamo gusto nyo talaga mapunta sa impyerno. Huwag nyo nang pangarapin mapunta sa impyerno. Ikaw magdarasal, manahimik ka, naiintindihan mo? Opo, opo. Ikaw ba'y magdarasal talaga? Opo. Anong di nagdarasal mo? Pinagdadarasal ko sa kanya. Hindi ko iyan ang ibig kong sabihin. Paano mo nasabi nagdarasal ka? Ikaw ba, saan mo natutunan ang pagdarasal mo? Pinasapasa lang sa akin. Nino? Ng kamag-anak mo? Anong klaseng itinuro sa'yo ng kamag-anak mo para saan daw yung dasal nyon? Para sa kabutihan, sa kasamaan, o para makatulong sa kabutihan o sa ano? Sa kasamaan. Sa kasamaan, tinuruan ka. Di ibig sabihin, di magkukulang ka na rin. Kasi nagdarasal ka sa mga masasama. Ano naman ang probinsya mo? Ano? Masbate. Sige. Tanggal ng tanggal. Taga Masbate ka. Bisaya. Bilisan mo, magkalas.
Binibilisan ko na. Marami pa. Binibilisan ko na. Binibilisan ko. Siguraduhin mo tong araw nito mawawala yan. Oo, mawawala. Hindi ko na ito babalik. Pagbibigyan kita, tanda mo. Ganyan kabait ang aking ama. Pero once na bumalik ka sa isa nito, tanda mo, lahat ng isasampa mo ritong dasal ay babalik lang sa'yo. At ito'y mapupunta sa'yo. Kawawa ka naman. Wala kang pamilya. Sigurado. Walang tutulong sa'yo. Huwag kang makikinig sa usapan namin. Pipipiliting kita. Ikaw, nakatira dito. Ikaw 40 years old, wala ka talagang asawa. Wala akong asawa. Wala akong asawa. Kalas, Kakalasin ko na. kaibigan mo to nagpapautos sa'yo magdasal, Mm-mm. hindi mo ka mag-anak. Hindi. Matalit mo kaibigan. Ano yan? Huwag ka makikinig sa usapan namin, pupukpukin kita. Sagutin mo lang ang mga tanong ko. Kasi kayo mga chismosa kayo. Pinadasal sa itong tao nito. Oo. Matagal mo na tinatrabaho. Matagal na. Taga Masbate ka. Mm-mm. Saling lahi mo na to. Sa kamag-anak mo. Oo. Uling kinuha mo ng pagdarasal nito, ano siya, babae lalaki? Babae rin. Babae rin. Kaano-ano mo yung babaeng yun? Kasi kamag-anak mo siya. Saan siya? Sa tatay, sa nanay? Sa nanay. Sige. Patay na siya, hindi? Patay na. Sinalin sa anin lang sa akin yan. Pinayagaya ko lang. Ano yun, libro? Aklatan ng dasal. Mayroon din Latin. May Latin. Mm-mm. Masaya ka pa ba dyan? Masaya pag ano. Pero pag natatalo, wala rin. Nangihina din kami. Nasaan ka ngayon nagdarasal? Aray! Nasa amin ba? Nasaan ka lugar ngayon? Nasa Masbate ako! Nasa Masbate ako! Nasa Masbate ka ngayon? Oo! Hindi nagdarasal? Mismo nasa Masbate ka ngayon? Ilang taon ka na? 40 na nga ako. Sige. Huwag ka mapagod. Hindi pa kita sinasaktan. Nasa Masbate ka ngayon. Oo, nasa Masbate ako. Kalas ng kalas. Oo, kakalasin ko na. Hindi na siya makakaramdam ng sakit sa katawan. Oo, kakalasin ko na. Ay, anong probinsya nito? Hindi. Ano niya tinitira? Anong probinsya? Paano napunta sa'yo ang pangalan nito? Binigay ng kaibigan mo? Oo, binigyan. Sige. Itong araw nito, Masbate ka. Oo. 40 years old ka. Oo. Anong ginagawa mo sa araw nito? Nag-ano ako sa amin, nagluluto. Nagluluto. Anong ulam na nagluluto mo? Puro gulay lang. Puro gulay lang. Oo. Wala kang kasama. Oo. Sige. Saan ka nakatira? Sa bundok? Bundok yung amin. Sige. Alas. Oo. Di may binayad sa'yo. Tatrabaho mo. Ito to. May binigay sa'yo. Hindi ko naman sabihin bayad. Sige, mayroon sa'yo binigay. Mayroon kaunti lang. Magkano? Mga 4,000. Di bayad pa rin yon. Kalas. Ang dami mo naman nilagay. Ang dami na. Tagal na kasi. Ilang tao pa ang dinadasalan mo? Pag wala na ngayon, pag inuutosan lang ako. Sige. Magawa. Mabuhay kayo na may takot sa Diyos, ha? Pangalawa, magkaroon ka ng kaibigan at payapa. 40 ka pa lang naman. Hindi ka pa ba nagkaroon ng pamilya? Nagkaroon ka na? May anak ka ba? Hindi, wala ka pang anak.
Hindi ka pa nagkakaroon ng isa. Ang dalaga ako. Matandang dalaga. Ito, may anak na to, 5. Mm. 53 years old pa lang to. Yung dinadasalan mo. Mm. Matandang dalaga ka. Ilan kayo magkakapatid? Ilan kayo? 8. Sa pang-8, pang-ilan ka? Pangatlo. Pangatlo. Yung mga bagong kapatid, may mga anak. Ha? May mga pamangkin ka. Ayun. Sige, alas. Nasaan yung iba mong kapatid? Nagriwalay kami. Sige. Nandyan din sa Masbate? Yung iba nasa Maynila. Kalas ng kalas. Kuling ko lang na ibalik ka sa pananalig at pananampalataya. Oo. At may takot sa aking ama. At mabuhay kayo ng maayos. Naintindihan mo, ate? Oo. Maraming salamat. Oo. Tama na, ha? Oo. Naka-4,000 ka na, ha? Hindi na, oo. Sige. Oo. Umalis ka dyan. Oo, alis na talaga. Lumayas ka. Hindi na. Tatawagin ko mismo yung kagalit nito. Oo. Aray! Umalis ka na. Oo, alis na ako. Tinatawag ko sa Espiritual Panginoon Kristo ang taong nagagalit at nainggit dito. Amen. Pumasok ka. Layas dyan. Amen. Aray! Aray ko! Ikaw nainggit sa kanya. Oo. Manahimik ka na rin, ha? Oo, di Naintindihan na, mo? hindi na. Naintindihan mo? Hindi ko na gagawin, hindi na. Ha? Hindi na. Oo, hindi na. Ha? Hindi ko na gagawin. Hindi Naintindihan na, mo? aray! Magniti ko. Painiti mo nga ito ta 10 beses ang init. Aray ko! Amen. Hindi na. Ano? Ay, Mo, hindi ha? na! Naintindihan Aray na. ko, mamamatay ako! Oo, sige. Umpisa na kita. Aray ko, mamamatay ako! Ano? Painitin mo simula sa ulo niya at bunbunan. Hindi na, Salbahe hindi ka na siya. ulitin, hindi na! Ano ba talagang pinagagalit mo sa taong ito? Sige, matas ka. Oh. Hmm. Aray ko. Ano? Gusto niyo maging lupay-pay tayong dalawa, ha? Hmm. Uli pa! Hindi na. Naawa ko sa inyo, alam nyo? Kaya nangangatinay itong palad ko. Kaya gusto ko to kanina kung pa kayo. Gusto ko ko taga kayo sakta. Naiintindihan nyo? Salamat kayo. Kanina pa ito pinipigilan. Ay, nako. Hmm. Di pa kita pinapalayas yan. Huwag mo kong tulog-tulugan. Naiintindihan mo? Manahimik ka, ha? Ulitin mo pa to, ha? Hindi na. Magpapasko na. Oo. Magbigayan kayo, ha? Oo. Alisin ang inggit sa iyong kapwa, ha? Oo. Naiintindihan mo? Oo. Manahimik ka. Oo. Kailangan ko lang taga-kunin yung magdarasal. Wala kang kakwenta-kwenta. Alam mo bakit? Dahil hindi ka naman marunong magdasal. Magdasal ka, matuto ka sa aking ama. Patawarin ka ng aking ama sa iyong ginagawa sa iyong kapwa. Naiintindihan mo? Pasensya ka na at hindi kita tatanungin masyado. Sa pangalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo, Amen. Pinalalayas kita sa loob ng katawan ng taong ito. At inaalis ko ang lahat ng negatibo, anumang dasal sa loob ng katawan niya at physical sa loob ng katawan niya. Lumayas kayo sa pangalan ni Jesus. Amen. Gising. Atras. Inom. Kalahati lang. Tama na. Hinga ka lang ng konti. Inhale, exhale. Sige pa. May tanong ako sa'yo. Anong pangalan mo? Arinya. Ano apelido mo? Versusa. Anong middle name mo? Kabilada. Ilang taong ka na? 83. Bagitin mo nga ang Diyos. Sabi mo sa pangalan ni Jesus. Wala ng Jesus. Amen. Amen. Sige. Okay na. Ayan, pakiramdam mo sa lalamunan mo. Wala na, medyo na lang, maliit na lang. Oh, maliit na maliit. Siyempre, sa dami niya nilagay dyan. Kaysa yung malaki, naging mas maliit pa sa butil ng bigas. Oh, yung tubig na pininom ko sa'yo, antay mo, sisipsipan niya. Pangalawa, dadasalan kita sa lig mo. Para kunin ko na lahat ng natitirang. Kahit alikabok lang yan, kailangan hindi ako magtira. Hindi naman nila matatanggal lahat yan. Kunyari, ilagay nila 100, 99.8
mayroon pang weight, isa. Hindi nila mapipirmis yan. Kaya nga sinabi, ang Diyos pa rin ang magpapagaling sa inyo. Siya pa rin ang magpipinis niyan. Pero yan malulusaw sa tubig yan. Kung katiting na lang. Di ba? Importante, malaki. Kung 1,000 yan, edi 99 piso na lang natitira. Kaya ng lusawin niya. Pero subukan mong tumalon para mapagpag. Walang mawawala. Huwag kang matakot. Di ba sabi mo, nahihilo ka? Oo. Huwag mong isipin na hilo ka. Sige, lakad ka muna. Huwag ka muna, pagpag mo muna. Gawin mo kaunti. Sige, tasin na lang muna mo. Bigkasin mo sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Sige, doon mo siya picturean. Tumalong ka. Lakasan mo, te. Kung mabigat yung katawan mo, magang. Ano? Magaang na ngayon, hindi na mabigat. Magang na? Mm. O, pwede na kitang ibalbag. Ano pakaramdam sa lalong ano mo? Ano na eh. Wala. Kanina nga lang, parang maliit na lang na maliit ang... O, malulusaw na Tsaka ito. yung ano, yung pamaos ko, Nawala na? parang mawawala. Talagang mawawala na yon. Tapos yung mga mata mo, luminaw na. Diyan ka lang muna, te. Sige, tayo-tayo ka lang muna dyan para bumagsak yung tubig kasi may dasal. Hindi kita na pinapatalon. Okay na yan. Nakatalon ka na eh, kaysa hindi ka makatalon. Kasi alam ko, ang bigat ng katawan mo, pag bumubog pa lang dyan kanina, magsimula ka, parang gumanon na ang puwan sa'yo eh. Pero naramdaman ko yun. Pero subukan mo gumanyan, te. Tapos yung kabila. Sige, anong pakiramdam mo? Tanong ka ulit, sabihin mo in Jesus name. Jesus name. O, mabigat, magang. Magaang. Gumagang na ulit. Nagbago na yung mukha niyo. Nakita mo na sila lahat? Oo. Hindi nakikita mo yung cameraman natin. Okay na? Okay. Kunti na lang yan, kunti dasal na. Sige, okay na daw po yan. Ano, te, anong pakaramdam mo, te? Maganda na. Malinaw na? Malinaw na. Ikaw yung pakaramdam mo, magsalita ka. Oo, malinaw na ang pakiramdam ko. Ayos na. Wala ka nang, hindi na nagbablad yung paningin mo. Hindi na. Wala ka na nararamdaman sa lalamunan mo. Wala na. Kahit katiting. Wala na. Nakakatalong ka na. Oo. Sige nga. Tsaka gumanda ang pakiramdam ko. Gumanga ang pakiramdam mo, te. Maraming salamat. Taga saan kayo, te? Taga Binuhangan, Ubando, Bulacan. Taga Buhanan, Ubando, Bulacan. Maraming salamat ha. Pakisubscribe na lang yung channel natin ha. Maraming salamat po. Parang malungkot pa yung buha nyo. Umiti naman kayo. Okay, thank you ha.